Sigurado naman ako na lahat tayo nakaranas ng mag-ipon, 'di ba? Noong bata pa kasi ako, iniipon ko yung mga natitira kong baon na pera gamit yung lagayan ng pulbo o di kaya naman yung lagayan ng lotion. DIY alkansya ang tawag namin dyan. Pero bago ko ituloy ang kwento, please like and subscribe. Tanda ko pa dati pag may gusto akong bilhin tulad ng laruan, hindi talaga ako nagre-recess para lang makapaghulog ako ng pera sa alkansya. Tapos kapag nakapaghulog na ako ng kahit piso, ang dami ko na agad naiisip na bilhin na akala mo naman talaga ay mabibili ko. Uy Jed, recess na, bilhin na tayo. Oo nga, dali baka maubusan pa ako ng banana Q. Libre nyo ba? Lo, kapal mo naman. Okay lang ako. Busog pa naman ako tsaka mag-aaral na lang muna ako. Pero sa totoo lang, gutom na talaga ako noon. Pero syempre, determinado ako makaipon ng pambili ng laruan na gusto ko. Kaso, ang malala nun, wala pang 1 linggo, nagagastos ko na din siya agad, lalo na pag nagugutom ako. Next time na lang yung laruan. Nagugutom ako uunahin ko muna yung sikmura ko. One day, nag-usap-usap kami ng mga pinsan ko noon na mag-ipon daw kami. Di ko natanda kung ano yung balak namin bilhin noon that time, pero nakumbinsi kami ng pinsan ko na sumali sa ipon challenge niya. Oh, bukas ng hapon pag uwi na sa school, matik maghuhulog kayo sa akin ng 5 piso At gano'n na nga ang ginawa namin. Nagbibigay kami sa kanya ng 5 piso araw-araw. Pero one time, tinanong namin siya kung magkano na yung naipon namin. Insan, magkano na yung naipon natin? Oo nga. Hindi ko na kasi tanda Syempre, di ko naman binibilang yun. Hehe. Sa tingin mo, magkano na? Yung hula mo lang. Hindi ko talaga alam Insan? May tinatago ka ba? Kasi inutang ni mama Ano? Lo, pera natin yun Hala, yung pera ko. Babayaran din daw ni mama. Grabe yung panghihinayang namin noon that time kasi alam naman namin na hindi na maibabalik yung pera. Kilala namin yung mama mo. Never pa yung nagbayad ng utang niya. Lo, grabe ka naman. Sumbong kita kay mama Bakit? Totoo naman Sabi din ni mama sa akin, di nagbabayad yung mama mo ng utang niya. Tapos siya pa masungit pag sisingilin. Nag-iimbento lang naman yung mama mo Palibhasa, chismosa yung mama mo. Anong sabi mo? Untikan pa kami mag-awayan noon. Buti na lang sinaway kami ng kapitbahay namin. Hoy! Ang ingay nyo! May tulog dito! Simula noon, ako na lang nag-ipon ng sarili ko kasi mahirap na baka mabudol na naman ako. Nung high school ako, since medyo nadagdagan yung baon ko noon, sinubukan ko ulit mag-ipon dahil gusto kong bumili ng bagong cellphone kasi luma na yung phone ko noon. Sa pagkakatanda ko, mga 2 months din umabot yung pag-iipon ko noon, kaya nag-decide ako na bilangin ko magkano na yung naipon ko. Kamuntikan pa nga ako mahulog sa kanal noon habang naglalakad, kaka-imagine kung anong brand ng cellphone yung bibilhin ko. What if drawing tablet na lang yung bilhin ko? Ay wait, pen display na lang kaya? Hindi na kailangan dahil nandito na ang Gaomon PD1161 pen display. Wow! Hindi ito part ng kwento. Siningit ko lang ulit. Unboxing time! So ayun na nga guys, dahil mabait sa atin si Gaomon, nagpadala ulit sila ng tablet pero this time, pen display naman siya. Alright, buksan na natin. Ito pala ang Gaomon PD1161. Simple lang yung box niya. So sa loob ng box niya, andito yung pen display. Iba yung itsura niya from the other pen display na binigay sa akin Stylus pen, integrated cable including both USB cable and HDMI cable, and pati na rin yung power cable. Power adapter, pen holder with replacement nibs inside. At syempre, quick start guide at drawing gloves. So as you can see, medyo hassle talaga i-set up ang pen display kasi di siya gumagana na hindi naka-plug in sa computer or sa laptop. And medyo complicated talaga siya i-set up dahil sa dami ng wires na kailangan mong isaksa kung saan-saan. Pero nasa start guide naman yung mga step na kailangan yung sundin. So yeah, magbasa din tayo pag may time. Pero once na na-plug in nyo na siya, okay na. Oops, nakabaligtad pala siya. Para ka lang gumagamit ng iPad pero nakakonect sa laptop. So as usual, try muna natin. I'm using Midibang Paint Pro pala. Okay naman siya. Ayan o.
Meron pala siyang 8 customizable button na pwede nyong baguhin once na na-download nyo na yung official driver niya sa website ng Gaomon. Comfortable din ako sa size niya na 361.6 by 213mm. Ganito yung ideal na size ko. And also, yung screen niya parang ceramic yata to. Okay na okay siya sa mga pawising kamay katulad ko kasi mostly talaga madulas pag tempered glass yung screen tapos nababasa pa ng pawis. So, okay to para sa akin. Okay, drawing time na. Magbibigay pala ako ng tips habang nagdo-drawing ako so stay tuned lang kayo dyan. Pero bago yon, meron din pala siyang resolution of 1920 by 1080 which is HD or high definition. At kung di nyo pala alam, share ko lang. Sa animation ko, ang ginagamit ko ding size ng canvas ko is 1920 by 1080p. About naman sa stylus pen, meron siyang 8192 pressure sensitivity and legit guys, sobrang maayos yung response niya. To the point na hindi ko na siya inedit gamit yung driver niya. And about sa screen niya, medyo blurry yung tingin ko while nagdo-drawing dahil nga hindi siya makintab unlike sa tempered glass. Yun lang naman, so far so good naman siya. So, here's my tip na pala sa drawing process ko. Kung mapapansin nyo kasi, hawig yung art style ko ngayon sa MSA or previously my story animated. And yes, inspired ako doon na aminin ko. So, after ko mag-drawing ng sketch or anatomy, babakating ko na lang siya for my final line art. Then, add another layer and using my color palette, kukulayan ko na siya ng simpleng kulay lang. And then, gamit tong Regent tool, lalagyan ko siya ng lighting sa gilid. Tapos, isiset natin yung layer na yan as soft light. Add layer once again. Then, this time, mag-drawing naman tayo ng line sa gilid and set it as overlay. After that, drawing na natin yung facial expression sa muka. And don't forget to add the details. And for the finale, add lang natin yung background. Yun lang, tapos na. And here's my final art. Once again, thank you very much Gaomon for this another opportunity na ma-review ang product nyo. God bless! And if gusto nyo din bumili tulad ng ginagamit ko ngayon, just check the description down below. Yun lang, back to the story. Sobrang excited na ako noon pag uwi ko sa bahay nang biglang. Teka, dito ko lang tinabi yun na. Nasaan na yun? Jed, anong hinahanap mo? Wala po. Hindi ko pala pinaalam kay nanay na nag-iipon ako noon kasi natatakot ako na baka utangin niya din yon. Sobrang desperado na talaga ako makabili ng bagong cellphone noon kaya sinikret ko na lang. Sige na, itutuloy ko muna labahin ko. Nay, sandali. Yung alkansya ko po kasi nawawala dito ko lang naman tinago yun sa drawer. Sa'yo ba yun? Naku, nagastos ko na. Joke lang! Tinabi ko muna dun sa kwarto kasi naiwan mong bukas yung drawer kanina. Mas safe yun dun. Hindi nakakatawa, Nay. Then, pumunta na ako sa kwarto nun at binilang yung naipon ko. 3,000? Kulang pa naman to 10K pa naman yung gusto kong bilhin. Ano ba yan? Ang ginawa ko noon, sinabi ko kay nanay na gusto kong bumili ng bagong cellphone at pinilit ko siya na kausapin si tatay at yung mga kapatid ko na dagdagan yung naipon ko. At after ng ilang araw ng pagdadrama ko, pumayag na din sila. Dadagdagan daw ng tatay mo yung pang-down mo sa cellphone mo. Tapos yung mga kapatid mo na daw bahala sa panghulog. Okay ka na? Talaga ba, Nay? Yes! May mga panahon talaga na kahit anong effort natin sa isang bagay, minsan hindi pa rin ito sapat. May mga panahon din na hindi man natin gustuhin ang mga nangyayari, wala tayong choice kundi tanggapin ito. Ang mahalaga, hindi nito naapektuhan ang relasyon at tiwala natin sa iba. Kaya lagi nating tatandaan na kapag hindi natin kaya ang isang bagay, may mga tao sa paligid natin na nandyan para tumulong sa atin. Yun lang, sana nagustuhan nyo tong kwento at kung oo, please share this with your friends and loved ones. Thank you and see you on my next video.